Isang magandang umaga mga kabalen at good morning po. Welcome sa ating programang CLTV 36 News Stream. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News and Current Affairs. Maghahatid po sa inyo mga kabalen ng balitang at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako mga kabalen sa aming 1.8 million plus followers sa social media sa ating iba't ibang platform, sa Facebook, sa YouTube, maging sa TikTok at syempre yung ating mga tagasunod pa at mga nanonood sa kanilang mga telebisyon. Nationwide ho yan. Yes, tama ho kayo. Napapanood po mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115. At dito naman ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon, sa ating 37 cable partners, maging sa Free TV Channel 36. Ano? At bago ho tayo tumungo dito sa ating pagbibigay impormasyon, nais ko lamang ding batiin kayo, syempre, ng isang makabuluhang araw ng kalayaan sa inyo pong lahat, mga kababayan nating Pinoy. Tayo po ay nagdiriwang ng 127th Philippine Independence Day ngayon pong araw. At kanina nakita natin yung aktibidad na ginawa ho sa provincial capital, ganyan din sa may syudad ng Angeles. Dito ho sa may Pamintuan Mansion. Mamaya papakita ko yung snippets ng nasabing event. For the meantime, pilipin na muna natin ang magiging taya ng panahon ngayon pong araw. At weather update muna tayo mula ho sa DOST Pag-asa. Mag-ulat ho ang si Grace Castañeda, si Grace Castañeda ng DOST Pag-asa para ho sa sitwasyon ng panahon ngayon pong araw. Narito po. Magandang umaga, narito ang update ukol sa magiging lagay ng ating panahon. Kaninang alas 3, yung low pressure area or LPA na minomonitor natin ay huling namataan sa layong 235 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Mataas po yung tsansa nito na maging bagyo within the next 24 hours at ito po ay kumikilos pataas or kumikilos ito hilagang kanluran at nakikita din po natin na nagiging mabilis yung pagkilos nito at dahil dito may posibilidad na kapag ito ay naging isang ganap na bagyo ay malapit na ito dito sa area ng Taiwan at may posibilidad din na maging mabilis lamang po yung paglagi nito or within less than 48 hours ay malusaw na po ito. Ngunit sa kabila nito, either as LPA or as a bagyo, ngayong araw ay ina-expect po natin is magdudulot na ito ng mga pag-ulan dito sa bahagi ng extreme northern Luzon. Samantala, may kita naman din natin dito sa ating satellite animation na halos yung buong bahagi pa rin ng ating bansa ay nababalot ng mga kaulapan. Ito po mga kaulapan nito ay dulot ng southwest monsoon o habagat na patuloy pa rin magdudulot ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas, maging dito din sa kanlurang bahagi ng Mindanao. So ito po mga pagulan nito ay posible pa rin hanggang sa mga malalakas na pagulan yung ating maranasan, lalong-lalo na dito sa may western section ng Luzon. Kaya paalala po para sa ating mga kababayan, kapag po tayo ay lalabas, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na lalahok sa mga pagdidiriwang ngayong araw ng kalayaan, huwag po natin kalilimutan yung pananggalang natin dito sa mga pag-ulan nito and also pag-iingat pa rin at pagiging alerto sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, yung bagyo naman na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility na si Tropical Storm Wutip ay huli pong namataan sa layong 1,025 kilometers kanluran ng Northern Luzon. At patuloy nga po itong papalayo dito sa ating area of responsibility and wala na rin po itong direct effect or wala itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa.
para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Huwebes, magiging maulap pa rin yung kalangitan or magiging maulap yung ating kalangitan at kung minsan ay may mga malalakas tayong pag-ulan na mararanasan dito sa Batanes at Cagayan, dulot po ito ng LPA. Samantala, yung habagat pa din yung magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon kung saan meron pa ring halos tuloy-tuloy na mga pag-ulan na mararanasan dito sa Pangasinan, Zambales, Bataan at sa bahagi din ng Occidental Mindoro. Samantala, may mga bugso din po ng mga malalakas na pag-ulan pa rin ngayong araw dito sa Metro Manila, maging sa bahagi din ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa La Union at Benguet, maging sa bahagi din ng Cavite, Batangas at dito sa area din ng Palawan. At sa nalalabing bahagi pa ng Luzon, magiging maulap din yung ating kalangitan at may mga kalat-kalat na pag-ulan, pag-ilad at pagkulog pa rin na mararanasan, dulot pa rin po ito ng habagat. So generally, buong bahagi pa rin po ng Luzon ngayong araw, yung makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan at ng mga pag-ulan, lalong-lalo na dito sa western section ng Luzon. So muli po, pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 30 degrees Celsius. Samantala, ang buong bahagi pa rin ng Visayas, maging itong area ng Palawan, Zamboanga del Norte, Dinagat Islands at Surigao del Norte, maging itong area din or buong bahagi ng Zamboanga Peninsula ay makakaranas din po ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan, dulot pa rin ito ng habagat. And itong mga pag-ulan nito ay posible pa rin pong hanggang sa mga malalakas na pag-ulan, lalong-lalo na dito sa area ng Palawan at Antique, kaya muli pag-iingat pa rin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao, meron pa rin tayong mararanasan ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, lalong-lalo na po yan sa hapon at gabi, dulot naman ito ng mga localized thunderstorms. Yung mga regional offices po natin ay nagpapalabas pa rin ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 30 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 33 degrees Celsius. Samantala, bagamat nabawasan na po yung mga malalakas na pag-ulan na ating mararanasan, ngayong araw meron pa rin po tayong 50 to 100 millimeters of rainfall for a 24-hour duration na posible pong maranasan dito sa Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, dulot po ito ng habagat. Samantala, dito rin po sa area ng Batanes at Cagayan ay meron pa rin po tayo or posible po tayong makaranas din ngayong araw ng mga malalakas na pag-ulan, dulot naman po ito ng LPA na ating minomonitor. Samantala, bukas naman po is nakikita natin na medyo mababawasan na yung epekto ng habagat o yung mga dalang pag-ulan ng habagat. Ngunit yung LPA po ay posible pa rin magdulot ng 50 to 100 millimeters of rainfall for a 24-hour duration dito sa area ng Batanes. Kaya muli po, pag-iingat para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, and also makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para sa aksyon na kailangan nating gawin para sa ating kaligtasan. Para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Ngunit iba yung pag-iingat para sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa may northern at western seaboards ng Luzon, kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:27 ng umaga at lulubog mamayang 6:25 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa, at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, and Happy Independence Day po sa ating lahat. Maraming salamat, Grace Castañeda ng Pag-asa, para sa iyong ulat panahon.
At yan ho mga kabalen, asahan yung pag-uulan kung dito sa Central Luzon, nabanggit Zambales, Bataan, Pangasinan area sa north and Mindoro part. Ano? At ito ho mga kabalen, posibleng mabawasan na rin yung mga pag-uulan naman dito sa ating lalawigan. Ngayon pong weekend, kaya naman isang mabuting balita rin yan. At ito ho, may mga binabantayan pang ibang weather system. Ano? Tumutok lamang ho kayo dito rin sa CLTV 36 News dahil tuloy-tuloy ho namin i-update sa inyo yung mga weather advisory na inilalabas ng Pag-asa, partikular syempre yung may impact dito ho sa ating lalawigan sa Pampanga at yung mga karating pa nating lalawigan dito po sa Central Luzon. At eto, mamaya tayo magta-traffic at pag-usapan natin yan. Pero papasukin na natin syempre sa ating streaming dahil special ho yung ating episode ngayon. Araw ho ng Kalayaan, Independence Day. Ito, mga kasama natin, si Kuya Jody Mercado. At, tama ba? Ito bang screen na to, Kuya Jody? Kuya Jody, ako ba yung naririnig mo? Hindi niya ako naririnig. Okay, hindi ako naririnig ni Kuya Jody. Sige mga kabalen, mamaya balikan natin si Kuya Jody Mercado. Silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko dito po sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Holiday po ngayon alang lub, karen pong dakal o karemyalo ang opisina siyempre. Pera na mo, kareta pong frontliners, ausanda. Pakibaluan tapo yung sitwasyon ng traffic king syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho, real-time traffic monitoring mula po sa CPOSCO. Ayan, gaya ng binabanggit ko, maraming salamat sa mga kaibigan natin sa CPOSCO na patuloy hong sumusuporta at syempre katuwang natin sa paghahatid ng impormasyong magagamit at mapagkakatiwalaan sa atin pong mga kababayan. Dahil ito hong live streaming ng CPOSCO, syempre special thanks sa kanila pong pinuno, Sir Louis Clemente, dahil request natin na pwedeng naka-live sila, so pwede natin ipatch at ipalabas natin sa ating mga kababayan itong sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kakalsadahan ng syudad ng San Fernando, Pampanga. O ini po, yung traffic situation, kani pa mong Del Rosario traffic light. Dito ho tayo sa may upper row, yung first row, upper row, leftmost box, yung dalawang box dyan sa kaliwa ay Del Rosario. Yan ho ang sitwasyon ngayon. As we were saying a while ago, holiday po, so wala masyadong mga sasakyan. Diyan naman sa may Peace, Government Center, Regional Government Center, wala ring aberya. Ganyan din ho ang senaryo dito sa may ano ba to? Okay, itong sa may St. Jude, traffic light sa bandang ibaba, Tapos itong Magliman. Tama, Magliman, Paskuhan Village. Ito, Magliman tuloy. Paskuhan Village, ito pong sa gitna, yung area ng Jasa. Tapos yung pinakababa naman, mga kabalen, na nakikita niyo, yan po yung yung Kabalansyan Bridge, papunta Magliman. And dito ho yung sa may Magliman area, sa pinakababa ay niya. Hindi pa yung Magliman, kaya niyalala mo po. May naluha yata yung orientation. Okay, so ayan ho mga kabalen, nakikita natin. Yung sa pinakataas, yan po yung sitwasyon ng trapiko sa may Del Rosario at Sakop, Main-Peace area. Del Rosario, Main-Peace area, dyan ho sa may MacArthur Highway, para ho sa mga patungong norte. And then, ito pong sa baba naman, yung Paskuhan Village, maluwag kong sitwasyon sa Jose Santos Avenue, ganyan din sa St. Jude, at yung sa area ho ng Santo Niño, yung Palawi, kita pong Palub San Juan, kaya ni pong Kabalansyan, makanyang naman at Magliman. Ayan, maluwalas po yung dalan. At mabasa yung dalan, kaya naman paalala sa mga kababayan natin, ingat-ingat po sa pagbabiyahe. Ingat-ingat sa pagmamanego. Opo, mula ho naman dyan sa siyudad ng San Fernando, kung plano ninyong mag-road trip, lalo na pati makanini pong holiday, matod ng pasyalan, kuning mauran Pero pwede pa naman mag-road trip, basta mingingat kayo mo po. Konting pag-iingat. Madalas pwede mag-road trip dyan sa lalawigan ng Bataan,
yung ating mga kababayan dito sa Pampanga, pwedeng madalas puntahan yan, yung lalawigan ng Bataan. Pilipin ho natin traffic situation dyan sa Bataan, dito po sa may Hermosa SC-Tex. Wala pong traffic build-up dahil holiday. Pero maulan po basta ang kalsada, ganyan din sa may Balanga at sa may Sumi. So paalala ho ng One Bataan, ito hong provincial government ng Bataan at sumunod lamang ho doon sa mga inakdang speed limits, para maiwasan ho yung aberya, yung disgrasya, ika nga, sa kalsada. O ayan, may intersection ng Balanga, ayan, may kaunting lang naman, syempre, bigayan, ika nga, So sundan po, speed limit 70, para ho dun sa mga van, yung motorcycle 60, truck and van 50 pala. Ito. Tapos yung natin yung mga private vehicle 80 po ang pwedeng takbo. Yung PUV yung 70, okay? PUV. Motorcycle 60 at truck and van 50. Yan ho ang speed limit yan sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan. Mula naman ho sa Bataan, tunguhin natin yung North Luzon Expressway. Yan, pabilis na pasada lang. Kung kayo po ay nagbabalak bumiyahe rin ngayon pong holiday, saka po kayo ng Anibatan, Bulacan. Dyan sa may area ng Bulacan, nasakop po ng NLEX. Ito naman, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Sorry, yung kanina, hindi ko na-flash pala, na-enter ko lang. Yung kanina pinakita ko, One Bataan, traffic situation po yun sa Bataan. Ito po ay traffic situation naman sa NLEX. Okay, so ang sitwasyon ko sa North Luzon Expressway, ito mga kamunens, litin ko na natin. Then ho, sa may Balintawak Toll Plaza, Mapulang Lupa, Valenzuela, fast moving ng mga sasakyan, may counting pila naman, palabas ng Mindanao Toll Plaza, may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast moving. Same scenario sa Bukawan Toll Plaza, at maging siyempre sa may syudad ng San Fernando. Pero gaya ng binabanggit ko, basta po ang kalsada, mga kabalen, kaya ingat-ingat. At tiyaking nasa maayos na kondisyon ang inyong sasakyan at higit sa lahat, siyempre, ang inyong mga pangangatawan upang ang aberya sa kalsada ay maiwasan. Yan ho, real-time traffic situation sa North Luzon Expressway. Madala, dumako naman ho tayo sa ibang mga balita. Ito, nandito na si Kuyang Jody Mercado at papapasukin ko na sa ating live streaming na nag-cover po kanina. Galing siya, maagang-maaga si Kuya Jody. Kuya Jody, Happy Independence Day. Kumusta? Maalab na araw ng kalayaan ay mali yata, kasamang Jasin, maulan pala na maulan at mabiyayang araw ng kalayaan kay kaisandaan at 27 araw ng kalayaan. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino. Kasamang Justin, naroon tayo kanina sa Brenzigia Convention Center sa City of San Fernando, Pampanga. At nasaksihan natin kanina ang panunumpa sa tungkulin ni Governor-elect Lilia Nanay Pineda at syempre ni Vice Governor-elect Dennis Delta Pineda. And ganun din, nanumpa na rin kanina ang lahat ng mga elected board members mula sa 1st, 2nd, 3rd, 4th District ng Pampanga. At nanumpa na rin kanina ang dalawa sa mga kongresista sa 4 na distrito ng Pampanga, particularly kay dating Pangulo at nananatiling 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at si Dr. Ana York Bondok Sagum ng ika-4 na distrito ng Pampanga. Yung Brenzigia Convention Center kanina, yung court area, no? Yung dun sa court area, naroon yung mga imbitadong mga alkalde ng bayan, mayroong mga vice mayors din doon, mga sangguniang bayan members, at mayroong mga panauhin, mga kaanak ng mga
nag-oath taking na officials, at syempre yung mga iba't ibang mga opisyales ng pamahalang panlalawigan kasama Justin. Kuya Jody, eto kumpleto at ano ba yung mga naging nagkaroon ba ng talumpati maliban sa mga doon sa facilitating ng oath at sino-sino yung nag-facilitate ng oath dito sa mga Ay, siya nga pala, hindi ko nga pala nabanggit kasamang Justin yung parang officiating officer, parang oxymoron yata yan. Officiating na, officer pa, no? Officer pa. Ang nanumpa doon sa mga elected officials natin ay si Associate Supreme Court Justice Marvic Leon. And in a personal note, medyo natuwa ako dahil syempre isang UP alumnus yung yung nag-officiate doon sa pananumpa kanina. Though hindi tayo nakapag-picture, medyo nakakatuwa rin na isang kapitapitagan ni respetong miyembro ng Korte Suprema ang nagpanumpa sa iba't ibang mga opisyal. At nabanggit mo kanina doon sa mga talumpati, halos puno ng pasasalamat yung naging mensahe ni elected Governor Nanay Pineda, gayon din si Vice Governor. Medyo nakakalito lang ngayon, Justin, kasi ngayon lang sila nanumpa. Ngayon lang sila nanumpa doon sa kanilang bagong posisyon na nagpalit lang itong mag-inang si Nanay at si Delta ng posisyon, no? Kasi today is June 12, pero ang kanilang official na pag-upo sa pwesto, kung hindi tayo nagkakamali, ay magsisimula sa June 30, which is a Monday. Yes, the noon of June 30, Kuya Jody. Yun. So actually nga kanina nabanggit nga may mga nabanggit ba sila na ano ba yung mga kailangang i-look forward ng ating mga kababayan, or nakapagtanong ba tayo, nagkaroon ba ng pagkakataon yung mga kasamahan sa media na makapagtanong ano yung mga asahan sa kanilang pag-upo sa pwesto at sa kanilang termino bilang gobernador and vice governor, at syempre yung iba pang mga nag-oath taking kanina. Nakapanayam natin syempre si Vice Governor-elect Dennis Delta Pineda, at nabanggit niya kanina na pareho pa din naman at paasahan yung pagpapatuloy ng kanilang pagserbisyo. Merong mga priorities sa gagawin, and parang hindi na sila mahihirapan din naman ni Nanay Pineda dahil since noon pa naman sa kanilang unang pagsasama sa Kapitolyo, yun yung mga naunang pwesto din nila naman noon. Unang naging governor si Nanay Pineda, habang si Delta Pineda naman ay vice governor, at ngayon umulit lang naman iyon. And mananatiling pagtulong sa mahihirap, may healthcare din, and nabanggit ni Nanay Bibi kanina is pagtutuunan din niya ng pansin yung tourism. Naitanong din sa kanya kung ano yung parang unang magiging marching orders or unang gagawin sa kanyang first day sa office. Ang nabanggit niya ay pupulungin niya yung mga department heads at sasabihin niya na tuloy-tuloy ang trabaho natin at wag tayong magpatumpik-tumpik dahil mabilis lang ang panahon. Nabanggit nga rin niya na 2028 is just around the corner, so kailangan puspusan na ang pag-i-implement ng iba't ibang mga programa, mga proyekto para sa mga Kapampangan, lalo na yung mga mahihirap. I am not sure kung nabigyan kayo ng pagkakataong makapagtanong about other matters, pero as we all know, maulan, yung kahandaan natin sa tag-ulan, nakita naman natin, naibalita naman na nung una yung PDRRMO, pero may mga iba ka bang natisod na story. Alam naman ho natin pagka ganyang event, pwedeng samantalahin, do in the spirit of syempre Independence Day din, sino-sino pa yung mga nakapanayam at nagbigay ng mensahe na pwede natin ibahagi sa ating mga kababayan? Siyempre kasamang Justin, hindi tayo magpapahuli dyan. Kailan mo naman kailan mo naman ako, at naitanong natin kay Vice Governor-elect Delta Pineda yung usapin hinggil dun sa mga hinarang na truck na may dalang basura. At ang nabanggit niya
ah, nagbigay siya ng instructions sa DNR at iba pang tanggapan ng Kapitolyo na imbestigahan, silipin yung Ecoprotect Waste Management Incorporated, no? Correct me if I'm wrong doon sa pangalan ng kumpanya. At katulad nga nung inilabas nating balita, ipinatigil muna niya ang pagpapasok ng mga truck dito sa may area ng Pampanga na galing ng Bulacan at may dalang mga basura. Ang sabi ni Vice Governor-elect Delta Pineda, meron silang howling pass. Ang howling pass na yon ay para sa quarry, no? So, ang laman daw ng mga hinarang na ng truck ay mga basura galing ng Bulacan at ipapasok sana dito nga sa may pasilidad ng Ecoprotect. Nabanggit din ni Delta Pineda na nagkausap sila ng management ng Ecoprotect at sinabi niya na hayaang papasukin ang mga ahensya ng gobyerno, ibang mga officials and agencies kung sakaling magkaroon ng random inspection doon sa pasilidad. At inihintay din ni Governor Pineda ngayon kasi meron pa siyang 15 days sa kanyang panunungkulan ang magiging ulat ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno na titingin nga susuri dito sa Ecoprotect at kung sakasakali sabi nga niya ay titignan kung ito ay sumusunod sa mga requirements, sa mga standards hinggil sa operation ng sanitary landfill facilities. Okay, maraming salamat Kuyang Jody Mercado sa iyong bit-bit. At meron pa akong isa, kasamang Justin. Meron pa. Meron pa. Alam mo ba, hindi ba nakatutok tayo dito sa ginagawang Tulaok Bridge? Oo. Ay, maganda yan. At alam mo rin na patapos tayong mag-live doon, gumawa ng ilang mga balita, mga update hinggil sa Tulaok Bridge. Mayroong mga nanawagan sa atin, may mga netizens na nagko-comment doon sa live. Na silipin din natin ang San Miguel Bridge, ha? Dito rin yan sa may San Simon. At tayo nga rin nakapag-live dyan, hindi nga lang tayo nakapag-interview ng mga tauhan doon at nung tinangka na nga nating mag-interview biglang napipi yung mga tauhan doon at parang binibiro kami na parang ganun na parang umaakto mga pipe. Pero anyway, nakapanayam din natin si 4th District elected Congresswoman Dr. Anayor Bondok Sagum hinggil sa proyektong ito. At nabanggit niya na isa nga ito sa kanyang proyekto at sinabi nito na tututukan niya, babantayan niya ang ginagawang San Miguel Bridge and batid daw niya yung ginagawang proyekto at alam din niya kung bakit yun isinulong dahil dati lang pala itong wooden bridge at malaki ang magiging perwisyo kung sakaling madisgrasya yung mga dumadaan dito. Nilinaw niya na inuna munang ginawa yung Detour Steel Bridge sa may bahagi ng San Pedro para doon sa mga apektado ng San Miguel Bridge. Kaya medyo na-delay ng konti yung ginagawang tulay ng San Miguel. Pero sabi niya, tuloy-tuloy nang gagawin yon, phase by phase. At meron din itong pondo. At sinabi niya na ganito ang maging sistema, stage by stage ang paggawa upang siguraduhin na matibay, kalidad ang gagawing tulay dito sa may San Miguel. At sinabi niya na ginagawa ang tulay para sa progreso at kapakanan ng mga taga San Simon, Pampanga. Okay, maraming salamat Jody Mercado. Ito, tinatype ko pa lang yung mga storya mo natatapos na. Ito, mga kabalan yan yung mga developing stories yan na nakuha kanina lamang, fresh ni Kuyang Jody Mercado at asahan ho ninyo maya-maya. Yung iba na-break na rin sa ating social media at yung iba naman, ito patuloy yung binubuo namin yung mga storya para mahihatid sa inyo. Pero in a nutshell, yan yung mga nakalap na impormasyon ni Kuyang Jody sa kanyang pagbisita dyan sa ginawang oath-taking ng mga opisyal ng Pampanga
ngayong Independence Day. Kuya Jody, maraming salamat sa iyong ulat at abangan namin yung iba pang mga balita na iyong lalakarin ngayong maulang Huwebes. Mag-ingat kayo sa field mamaya. Maraming salamat kasamang Justin. Ingat din. Yan ho mga kababayan, si Kuyang Jody Mercado, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Ihatid ko pa ang ibang mga balita dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik ang CLTV 36 Newsstream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ito ho mga kabalen, meron tayong balita kaninang madaling araw. Sinalakay ho ng mga otoridad itong hinihinalang imbakan ng iligal na krudo. Sorry, may typo. Oo, ng iligal na krudo dyan ho sa bayan ng Lubao, Pampanga. Para bigyan tayo ng detalye, makakasama natin magbabalita Kuyang Paulo G. Santos. Paulo G, go ahead. Ano ang detalye? Kumusta at ano ang naging senaryo dyan sa sinalakay na illegal, imbakan ng illegal na krudo sa bayan ng Lubao, Pampanga? Kuya Justin, itong operasyon ng PNP, lalong-lalo na itong pinamunuan ni Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jean Pajardo ay dito sa dalawang area sa bayan ng Lubao, Pampanga na nagsisilbing hub dito sa sistema ng paihi.
Ito yung diskarte ng ilang mga tiwaling na truckers, Kuya Justin, mapayan yung mga oil tanker na malalaki o gayon na rin yung mga bumabiyahe ng malayo na mga dambuhalang truck na ibinebenta o pagnanakaw ng kanilang mga naikargang kurudo o gasolina sa kanilang sasakyan. Ayon nga dito kay Lubao Mayor Esme Pineda, nakatanggap sila ng mga impormasyon hinggil dito sa illegal na imbakan ng kurudo sa area ng Barangay Prado, Siongco. Ito yung unang pinuntirya nila kagabi, Kuya Justin. At ito'y kino-ordinate sa Philippine National Police upang magsagawa ng operasyon. At dito nga, Kuya Justin, katuwang din itong Bureau of Fire Protection o itong BFP. At andyan si Superintendent Redentor Quiambao na siyang nag-inventaryo ng mga ebidensya at nag-secure sa lugar. Talagang yung nakita nating lugar, Kuya Justin, hindi mo paghihinalaan na may imbakan ng krudo dahil yan ay binakuran ng mga yero, no? Makakapal na yero, matataas na yero, kaya yung lugar na agricultural yung business pero natatangi dito sa panansya ko mga nasa 500 square meters yung area nitong una nilang sinalakay. At dito nga nakita ko yan, Justin, yung 50 tote beans na may tigi 1,000 litro yan ang kapasidad. At pati na rin yung mga cylindrical tank, Kuya Justin. Yan yung mga, kung mapapansin mo, yung mga maliliit na maliliit na gasolinahan, yan ibinabaon sa lupa. Pero yung nakita namin dun sa area, iyan nasa loob nitong compound. At ito naman ay naglalaman, Kuya Justin, ng 14,000 liters na kurudo. Ayon kay Mayor Pineda, Kuya Justin, pinaniniwalaan nilang bahagi ito ng paihi modus na illegal nga ng paglipat ng langis. At wala pang natukoy na pangunahing suspect sa likod ng operasyon. Ngunit ilang katao din, Kuya Justin, itong nakita nilang spotter, kaya nabibilang sila dito sa person of interest. At dagdag nga ni Pahardo, ang nasabing krudo ay maaring binebenta sa mas murang halaga sa mga hindi otorisadong pasilidad at posibleng may halong delikadong kemikal, kaya dapat hindi ito tinatangkilik. At matapos nga yung raid dito sa Prado Siongco, Kuya Justin, nagtungo din kami dito sa liblib na lugar, dun sa malapit sa bypass, Kuya Justin, kung kayo dumadaan dyan sa barangay Laokpao, kung saan naaktuhan pa nga ang isang truck na naglalagay ng hinihinalang illegal na krudo at 4 na katao kabilang ang driver ng truck ang dinakip. At dito sa initial na impormasyon ng PNP, Kuya Justin, gusto nilang matukoy din kung may sabwatan dahil dapat malalim ang intelligence ng Chief of Police ng naturang bayan upang matukoy itong ganitong klase ng modus, Kuya Justin. Paulo G, ito yung mga nakikita natin na di ba may mga may mga gasoline station na minsan hindi mga small time lang na nakabote-bote, di ba? Sila ba yung mga sinasabing binibentahan nila dahil sa mga liblib na lugar, kung diyan natin madalas makita yung mga ganong klase nagtitinda ng gasolina, yung mga nasa nasa mga boting coke, sa boting soft drinks, makakalagay lang mo ka rin. Hindi bang arak ng operations ka, ilabag itang kakakita tutugtog ka rin makanyan, and makanano daw abante pa, so ka rin gano'ng kalawak kita nga yung kanilang operasyon, possible operation. Well, Justin, ito ay hindi na bago, lalong-lalo na pagka malapit ka dito sa Bataan. Ang binabanggit ni General Jean Pahardo, ito'y bahagi na ng kabuhayan ng ilang mga tiwaling opisyal. Minsan, ang natutukoy daw dyan, hindi pwedeng walang alam si Kapitan. Yan ang binabanggit ni General Pahardo. At yung binabanggit mo, Kuya Justin, na sino mga parokyano nito, yung mga nasa komunidad na kuminsan nagtitipid, Kuya Justin, higit nga naman na mura yung mga nasa bote ng soft drinks. Kuminsan makikita mo yan nasa bungad ng kalsada. Doon sa mga malalayong komunidad na wala pang ganong dami ng mga gasolinahan, yan daw talaga ay pumuposisyon, Kuya Justin. Kaya lang, abiso na rin sa publiko, ang sinasabi nga nitong BFP, Kuya Justin, hindi yan purong
gasolina o diesel. May additives na nilalagay kaya ang epekto nito sa inyong behikulo posibleng masira. So diferensyang magkano pero ang epekto naman dito Kuya Justin yung kalidad nung chemical na nahahalo sa makina ng sasakyan na posibleng masira pa ang inyong ginagamit. At dito sa mga tumatangkilik Kuya Justin, isa nga yan sa kanilang ginawa dahil kasunod nitong pagharang dito sa mga lagusan o doon sa kalsada na tinutumbok nitong pinaka-hub nila, hinold nila yung mga tao doon kasi ang lugar Kuya Justin talagang hindi mo sukat akalain na merong paihi doon, no? Liblib at may ilang truck na may tank, may mga malalaking tank na nagkakarga sa mga malalaking gasolinahan Kuya Justin. Ang hinarang nila dahil nakakapagtaka dahil dun sa ruta na liblib Kuya Justin nagawa nilang pumasok dun sa compound. So isa ito sa binantayan ng PNP at nasa kustodiya na nila yung mga driver ng truck para magsagawa ng investigasyon. Okay, maraming salamat Paulo G. Santos para sa iyong ulat at makikibalita tayo sa development ng balitang yan. Yan ho mga kababayan, si Kuya Paulo G. Santos. At ito, ako'y sinasenyasan na di kasamang Jake at kailangan ko na hong magpaalam. Alas 11 na ng umaga. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Ayan, napakadaming balita. Kahit holiday, nandito po tuloy-tuloy ang CLTV 36 News and Current Affairs sa paghahatid ho sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may pagkagamitan. Ito po si Justin Dizon. Muli, Happy Independence Day mga kabalen. Ipaglaban, pahalagahan at panindigan, tanganan, pakamalan. Tayo po, yung kaya katang kasarilan, yung kaya katang kalayaan. Nakalpong salamat, kabalen.